araw mga kapatid! Sa bagong episode para sa ating mga kalusugan with easy to learn and easy to cook recipes where you can fill not only your tummies but also your spirit. Sabi nga po sa Psalms 147:3, He heals the brokenhearted and binds up their wounds. So kung tayo mga nalulumbay, ang pag-asa natin, ang nagpapagaling niyan ay ang Panginoon. Ganon din kung tayo may mga sakit, siya rin po ang nagpapagaling sa atin. Kaya nandito na naman po tayo ngayon sa Department of Agriculture sa Santa Monica, Puerto Princesa City para sa Food and Soul, Palawan. Ako po si Lorna at kasama ko dito yung aking anak na si Charmaine. Magandang araw po sa inyong lahat at nais ko po sana na makakatuto ulit tayo ng bagong recipe na makakatulong sa ating pangkalusugan. Okay, sa araw na ito, matututo na naman ang mga televiewers natin ng bagong recipe. Ito ay actually, very familiar po sa inyo itong recipe natin na to. Ito ay ginagawa nyo o maaari yung nakakain ito, pero may kakaiba ang recipe na to natin. Ano ang pangalan nito, Cha? Vegan halo-halo. Okay, vegan halo-halo. Bakit tinawag na vegan halo-halo? Kasi ang gagamitin natin dito ay cashew milk o cashew cream instead of evaporated milk. So, ang unang gagawin muna natin, of course, gagawin natin yung ating milk from scratch. So, ang mga ingredients nito, ang sangkap nito ay 1/4 cup ng cashew at saka meron tayo dito yung ating natural sweetener na stevia, hindi po siya artificial, galing po siya sa dahon na matamis at yung ating tubig. Yun lamang po. So, ang gagawin natin yan, lalagay lang natin yung ating kasoy, ganun din yung ating stevia powder. Actually, 3 sachet po yan kung gagamit kayo ng sachet at saka yung ating tubig. 1/3 cup ng tubig. Pwede pala natin yan gamitin as alternative sa ibang milk na nilalagyan natin. Parang hindi lang siya para sa halo-halo, kundi pati na rin sa ibang pagkain. Yes, pwede talaga. Pag kumakain tayong champurado, o kaya pwede rin siyang milk para sa cereals. Kahit sa pagluluto, pwede rin siya ilagay as creamer or as milk substitute. So maganda po siya na pang substitute sa ibang. At saka 'di ba, wala pa siyang destructive fat na nakakasama sa ating, yung fat dito nagpapababa pa ng cholesterol natin. Opo. So ang susunod natin, ilalagay na natin yung ating ice cubes para mapino siya. Ihahalo po dyan yung ice cubes. Oo, aanuhin natin siya, blend natin para maging, busin mo yan. Ayan. So, ganyan lang dali gumawa. Tapos i-run po natin ulit ito para mag-crush yung ice. So, ang next na gagawin natin yan, ilagay natin dito sa ating lalagyan. So, nahalo na po yan siya, may flavor na siya. So, ang gagawin natin, lalagay lang natin sa ating mga lalagyan. Tapos lalagyan lang po natin ng ibang add-ons na ilalagay yung toppings natin. Opo. Ano po yung toppings sa mga ilalagay natin? So, ang ilalagay natin, depende sa gusto ng mga manonood, di ba? So, pwede nating
patong-patungin na maganda yung presentation natin. So, mayroon tayo ditong, ito ay munggo. Yung munggo, kung gusto nyo pong, kung naglilimit kayong kumain ng may asukal, pwede po nyong gawing sweetener yung stevia. So, mayroon po tayong munggo, red munggo. Tapos, lagyan natin ng ito, yung chickpeas o garbanzos. Bahala po kayo kung anong gusto nyong ilagay na topping. Ito, mayroon tayong white beans. Actually, ito, dessert na siya, mataas pa sa nutrients kasi may beans. Lalo na sa protein. Oh, may protein Gawa din ng siya. beans. Yan po ay nata de coco. At ito ay nata de coco. Ito naman, kaong. White kaong. Ayan. At saka ito ay saba. Kung gusto nyo pong ma-enhance ang kulay ng saba, ang ginawa ko dito, nilagyan ko lang siya ng stevia at saka turmeric para mas maganda ang kulay niya. Medyo yellow. Medyo yellow. Kasi hindi na po tayo naglagay ng asukal, kaya stevia at turmeric na lang yung nilagay. Oo. Pagkatapos, lalagyan na natin siya ng makapuno. Makapuno. Then, Tapos ube gusto po. kong ilagay yung ube. Diba? Mas maganda kung maganda appealing ang presentation kasi magiging mag-attract talaga ito ng gustong-gusto ng mga natin manonood. Okay? Yan. Tapos pang last to. So, sige, ikaw na maglagay niyan. Yan. Ayan na yung ating vegan halo-halo na very healthy at saka magugustuhan nyo rin po yan. I-try nyo po sa inyong mga tahanan. Kaya dapat yung mga anak nyo po, yung mga asawa nyo, pwede nyo rin patikmin yan. Lalo na ngayon, malapit ng magtag-init. So, sana po ay nakatuto ulit tayo or nakaalam ulit tayo ng idea kung ano po yung mga dapat gawin as substitute para po sa gatas. So, para po sa ating recap, panoorin po natin ito. Ayan, so sana po ay nailista nyo ang mga ingredients para po sa ating vegan halo-halo at sana po ay magamit nyo na substitute ang ginawa natin na cashew milk para po sa ibang pagkain na pwede natin paglagyan ng gatas. So kung gusto nyo po kung gusto nyo pong matuto ulit ng mga healthy recipes na ating ginagawa ay patuloy po tayong sumabaybay sa programang ito. Ako po si Charmaine. Ako naman po si Lorna. Para sa Food and Soul, Palawan.